Empanada, 15 dirham. Halo-halo for 10 dirham. 5 pieces siomai, 10 dirham. Hello mga Noipi! I'm here at Tasty Asay. Tara na, sama ka! Handa kong tanggapin ang kanyang Bigla na lang nagbago ang isip niya. Di ko akalain na ganun pala siya. Inaasa na lang ako. Bitin na bitin ako. Oh, hindi ko na alam kung makakaya ko pa. Di bale na lang kaya. Ako pa ba kaya ang nasa puso niya? Di bale na lang kaya. Ngunit mahal ko siya. Don't forget to like and follow for more food trips in Al Ain.